Hi, Doc! Hi! Meet Doktora Abigail Tudio. Muning reason ninyo nga nang magpatanaw mo sa inyong kuan, inyong ngipon, Permi. Nanhinagin mo sa akong clinic, ha? Dilay ang... Uy, ikaw day ang assistant ni Doktora Gail? Dile. Yes. Ikaw? Yes. Hey, patients! Kasi sa nasa yung mukha ng mukha siya. What's up mga pamilya, mga migs? Natakaroon na ni sa may Makasandi Covered Court. Diya ang Corpus Christi. At bang sa Corpus Christi, gi-invite na ni sa Osaka studio. Actually, it's a dental studio para sa atong teeth, no? Magpa-white sa atong teeth para makasmile tag maayo, para makauyab ta. Muna atong anhaan permi. Medyo isa ko sa mga tao sa wala nakabalo, isa ko sa mga tao nga kahadlok gyud og dentist. Pero kakaiba itong dentist na to. Sa LA Dental Studio, mas ganahan ka magpa-tanaw sa imong ngipon. Ngano? Tanawan na to. Sadlo na to. Tara. And a big round of applause. Congratulations. Congratulations. And right now to follow is our prayer and blessing from Funded by his disciples. They will see the is in heaven, holy be your name, for trespasses has been for the temptation, but the Father, the Son, and the Holy Spirit. Congratulations. I'm very proud kayo po as a second dad ni Gail sa CDOTC because dako na kayang naabot. Sa una, sayaw-sayaw pa lang na siya. Very good dancer. And wapo kayo, may anak yung pasayawan before na mag-ibot o ngipon o buta sa iyong pasyente, sayawan. Finally, nanak ko yung sa kaanak-anakan ni Dr. Go. Amahan mo ko sa CDOTC and of course, sa ko mga anak-anakan, let's help promote ang LA Dental Studio ni Doc Gail. The studio din nilang atbang sa may testa sa Makasandi. Thank you and congratulations, my dear. Group, and he's best known for being the Doctor of the Stars. Ladies and gentlemen, help me welcome Dr. Joel Mendez. And having Dr. Gail is, I think, one of the stars that's now in Cagayan de Oro. If she's here from here and here, she's gonna be here as a star. She will make everyone happy, give you the smile, the right thing to have that thing for everyone. I'm a member, I'm the president of Takot sa Dentista, so I'm one of those guys. With this lady, I think she's kind of angel brought down from the heaven down here to give you that beautiful smile for everyone to enjoy it. LA Studio, we love you. Once again, help me welcome Dr. Gail. And I just decided to open up here in Cagayan de Oro, okay? It's actually planned a long time ago. So I've been thinking of opening it sa Pagadian, and then with the market. With Cagayan de Oro, I have friends, I have some help, so mas piligin ako dire. So sa mga wala kabalo, I'm actually really from Pagadian City. So dili na ako dugay-dugayon. Again, thank you. And then hopefully hatag magdaghan pasyente sa ako, ha. Pinaktika lang ta, guys. Ladies and gentlemen, Dr. Gail, thank you so much
We'd also like to acknowledge the presence of Gail's father, Mr. Wilfredo Adrian. A big round of applause, please. And her brother, Lee Tubio. So guys, muna ang the infamous lingkuranan ni Professor X. Ay, dili. Dito ni siya electric chair ha. Actually guys, ako ang una naka-virgin din. Ako yung pinakauna nakaigda din guys. Natakaroon sa dental chair ni Doc Abigail Tubio. Doc Abigail. Wala. Banday si Nino sa Cagayan. Sulod. Wala yung pinakagwapang assistant ni Doc. Hi, what's your name? Si RC. Hi RC. Oy, Rodney Ray, yung Cagayan gyapon. Oy, si Bantam. Krista. Oy, sa Sa ito lang yung ulo. Ay, ulo. muna siyang famous kayo nga si Bantam. And ang yung famous nga cameraman nga si Rodney. Please like ilang page sa Cagayan. Ayan, karon din sa gusto lang nato may experience me. Ano ganun sa man mag-drive di siya do. Bantam. Kanang nakoy pangutana ba? Ikaw ba pareha ba kana ako nga kahadlok og dentist? Sa una, lahat ako dentist. Pero pag-try na ako nga gwapang akong dentist, okay naman dahil kayo. Ayan! Samot lang ang assistant ni Doc Boy mo ba yun? Ayan! May muawit. Muawit sa Ngipon. ngipon din. Lupang limpyo, may atang dinis. Ayun yung guniti kay sanitize dapat lang so mga hugaw ra ba kay mo? Hugaw, rami tanawon, pero limpyo may magmahal. Ako ba sabot sa hugaw? Ikaw siya, Mr. Clean man na siya. Mr. Clean. Tanawa. Tapos kung gusto ka mo tanaw sa imong kuan, na din kay sa amin, maulong. Sa inyong tanaw ba? Sa inyong tanaw, mas advantage ba kung gwapa ang doktor? Or mas maulaw na inun mo? Mga guys diya, comment down below. Comment down below. Hi, Doc. Mura ganahan lagi. Hi, meet Doktora Abigail Tubio. Ayan. Muning reason ninyo nga nang magpatanaw mo sa inyong kuan, inyong ngipon, Kermi. Marag ba regular na gid sila ni Doc daily? Anhi na gid mo sa akong clinic ha. Mag-open na gid ko ugma. Ugma na. Oh, so Monday ugma September 9. Yes. Oh, unsa imong i-offer sa ilang promo na ba? So sa karon, ang tuwang promo nag-focus ta sa braces, no? Labi na kay sa Cagayan, wala puso kayo ng mga Oo. gapa braces. Kung may braces, guwapa kay sa nga tanan. Oo, and uso subod ang kanang strict og parents, so ipa-brace gyud ang ngipon sa inyong anak kay para dili makauyab sa
Ha? Ay, Patog dito sa una nag-braces man. Ayan! Stricto yung mong papa. Happy birthday! Happy birthday! Stricto daw ka sa una, sir. Munang gipa-brace ni mo siya. Oo na, karon di na. Ayan. So, Risky holo na. so, nawagan mi sa mga stricto nga parents para ni Sir, sa pangalan niya si Tito. Wilfredo. Tito Will, ipa-brace na ninyo yung mga anak. Ano mo din sa may atbang sa Corpus Christi, atbang sa kilid lang yun sa may Atbang sa Testa. Tesda. Doon siya sa kaning covered court. Tapos tennis court doon. Basta Punta na lang mo ni pinakabago nga nag-open din the only dental clinic diri nga area. sa braces na dok, unsay Okay. unsay lang makuha sa braces. Sa karon nag-promote first 20 patients natay discount of 5,000 pesos only ang down payment. Okay. Customizable nga payment terms. So kamoy magbuot kung unsa inyo ang gusto nga payment term. Oo, Pero first dili 20. ta swipe sa karon ni. Ayay. So, paunahan na ni. 20 ra, oo. Paunahan So na. then aside po ana, gi-discountan po nato ang ato ang braces. So if it's 40,000 pesos for the first 20 patients, nara na siya sa 25,000 to 30,000. After ana, balik na ta sa atong regular price which is half the price. Timing kayo na iuban nga dugay na kayo nagplano, di ba? So, kung ikaw na diretso na mo dani sa may Diretso na mo din. Makasandig ba nila no? Dili. Yes, Makasandig area. The Hillside Hub 69. Ayan. Dali na kay dumdumon, Hillside Hub 69. Pero ingana ka bibo na ni Yes. si Doc friendly kay tanan. Dugay na pud kay may friends ni Doc. Yep. Anyways, another promo na pa ba kay additional? Yeah, napatay promo sa ato ang whitening. Mga tong buhaton ana, pwede mo magpa-bleach. Oh, Pa-bleach din yung inyong ipon, instant whitening. Paglingkod nimo din igawas nimo puti na diretso mo. Wow! Labi na itong mga itom, no? Pwede na ninyo abutin kay wala na yun na chance ang inyong skin. Oh, Kanina ito na lang nimo sa Singipon ngipon, na lang. guys. Oh, para makauyab, doy. So, how much? Kuan man na regular price is at 15,000 to 18,000. Okay. So sa karon naa lang siya sa 8,000 pesos. So, Yes, free cleaning, free fluoride applications, free consultations, free almost everything. half the price pag na ha? Yes, it's half the price. And then daghan pagid kag freebies. Right now, natin mga freebies from Colgate. So, ani na mo din limited ra po na nga mo ang freebies. Wow! Grabe kabuutan si Doc Viper. Nag-clinic na ko sa Cebu. Okay. And then, I decided na mas maayo diri sa Cagayan de Oro kay mas close to my heart. So, Doc, sa akong naibawaan, Doc, kay dancer daw ka sa una, Doc, pa. Maklaro pa man. Oh, 1, 2, 3, camping na, Doc. Ayan na. Labas lay libre da ni Doc nga entertainment na imong mga assistant daw, guwapa daw kayo. Wapa ako assistant, yes. So, may entertain na daan sa amo. Naon pa lang daan, unsa na lang ka, oo, unsa na lang ka kung, sus, ayan na lang ninyo, lagi, ayan ko magtay lagi. So, Doc, kung naapa mo'y gusto may balaan, kay basin kuan, naapa mo'y mga other treatments nga gusto may balaan, Oo. promo, pwede na encourage. ninyo i-visit ang ato ang page. That's LA Dental Studio on Facebook and on Instagram. And then pwede rin ninyo i-direct message kay sa karon, ga-apply pa ko ka ng landline. Bing, unsa ni siya? Pang, This is light cure, so pang pagahit sa pasta. Laser na lang para dali ka masabtan, no? Surgical tip para nilig mag-surgery ta sa kuan. Dali ra makuha, masak balik. Kani is water syringe, air. dayon. Spray lang. That's spray para din? masabtan. There. Okay. Here's another suction, your regular suction for the saliva. Unsa And then, kani pangkuan na yun eh. yep. Unsa man this siya is tawag a new ana? type of dental chair. So it doesn't have an arm like the usual. So separate na ito ang mga tools. So na din ni another air and water na syringe. And here is your high speed. So mo niya kahadlukan sa tanan. Katong modril sa imong ilo. Pero di naman zero sila madlock, Doc eh. Ayan ako pa. Nag-smile naman siya sa imo. Low speed para polish. Pang-cleaning sa ipon.
Para sa ako dog mamadlok magig ko pero kung ikaw na mangguna dog makuha na gid mi pero unsay tip di mo sa mga tao anong dapat dili mahadlok sa kuan sa mga So mas maayo yun kuan ikalma lang din ninyo inyong kaugalingon. Ayaw lang ninyo huna-huna nga hadlok. Kaya kung makunan mo, bisan pa kung sa ingon sa inyo ha, hadlok na mo. Ayan. Mura naggugma dok no? Yes. Mura ito. So, imuhang nipon, it's part of you. So, ampingin ka na siya. Kung saan man pag-amping, wato ka sa ako. Ha? Wato ka sa ako clinic. Yeah, dili sa heart cake. Actually si Doc dili na available si Doc pero pwede rin mo siya bisitahon. Ha? Pwede rin mamisita pero taken na. Kapit lang. Ay! Congratulations Dan. Anyways, congratulations again sa imong bagong clinic. Dali sa kanyang buwan makasandi sa Corpus Christi. So, see you. Thank you. Hi, please welcome sa akong tonight show, Miss RC. Hello. Hi, si Miss RC, dili halata nga member sa LGBT community. And Padulo na sa si RCR ani. dili. Laban. Dili uy, ikaw day ang assistant ni Dr. Gail? Dili. Yes. Amo man god mga boys nagtanaw grabe sila tanaw sa iyo. Like sa mukha nung buka. Grabe ko pa kay si RC. Pero sa tinawag din ni mga lan. J.A. Waira. Dugay na mo nag-ila ni Doc. Almost 2 months. Sa imong experience kang Doc, how is Doc Gail? Very friendly and generous person. Baliw pautang ka ba? Kapangatag. Ay pangatag. Para generosity gud niya. Pero as an assistant, kay sige man gyud ka sa mga dental, grabe sila uy, i-off sa ninyo mga babae, namang yun na yung mga patient ba nga kanang mahadlok o dentist, isa yung gabuhaton para dili sila makuan. So kang Patagag balong ikaw ng bata. kung ang Pero bata. kung ako ang parents, dapat kuan na siya, ibaging na siya daan sa Ibaging, i-training, may gana. Ang doktor, nga niyo! Oh, good. Smile! And then, kung ikaw, what if dili bata? What if tigulang na, karang nga na. Pero wala lang natuli. Pero ikaw lang. Magmahay sila kay kuha kay ngipon, batik ko kalantahon. Wow! If na kay daot, dapat ipamarpel. Kung na ay daot, dapat ipapasta. So, pwede ba na siya maitabo gyapon sa gugma? Kung naidaot, ipamarpel, ipapasta kung naidaot. Massive. Kung pwede lang no, na-dentist sa heart, no? Hello, Cagayan. I-invite mo sa pag-ani diri sa clinic ni Doc Gail, ang LA Studio Dental Clinic here in Makasandig. Yung kadili, wag apil. Muna yung mga na? Kaya siya? Mag-assist mo na siya, Dani? So assistant na yapon sila. Hindi ko na mo mga gwapa. Siyempre, muna sila. Yung, ay, wait lang, may nag-text. May nag-comment sa atong live. Napa daw kay boyfriend? Wala. Wala. Sige, kato mga single diha, paki-comment below. Interesado mo mahimong kuan mag-apply as boyfriend. Anhilan din mo dani, pero pa kuan sa mo sa inyong ipon, ha? Ano magbayad sa mo dito? Bawal man. Ay, Bawal bawal. magbabayo pag yabuya. Ayo. Ayan mo din. Thank you. Here you go guys. Ani naman na ni atong mga assistant willing na mo assist sa inyong entertain. Kung gusto mong sayaw mo kanta. Kanta. Grabe yung mga assistant na ni Doc Gail. Ani na mo na ni sa may Corpus Christi. Open na sila September 9. Corpus Christi High School na siya ha. Pakita ninyo ang LA Dental Studio ni Doc Abigail or Gail
please subscribe so wala pa naka-subscribe. And ibutang diha kung nahadlok ka o dentist mo, ibutang diha i-comment diha karon kung pareha ta. Karon di na ko madlok kay nana si Doc Gil. Bye-bye. Bye.